That her driver herself, who was her lover, was the one also collecting money for her during the campaign. Buong pagmamalaki ni Pangulong Duterte, mayroon daw siyang ebidensya laban kay Senador Laila de Lima. Kanina, direkta nang itinanggi ni de Lima ang akusasyon. Hindi raw siya tumanggap ng drug money na ginamit sa kanyang kampanya bilang senador o kaya'y naging protektor umano ng drug lords sa Bilibid. Insinuations na protector ako, cuddler ako ng drug lords or drug convicts dahil nakikinabang ako. Either I'm in their payroll, sabi nila, or nag-contribute sila sa campaign funds ko. Ilang beses ko na po yan dinenay. So I'm denying it again. That's an absolute lie. That's completely false. I will never do that because I've never betrayed my oath as a public servant, and I don't intend to ever betray my oath as a public servant, lalo na may mandato ako ngayon sa taong bayan. Ang mga akusasyon ni Duterte, una, immoral daw si de Lima dahil nakikiapid sa kanyang driver na may asawa. At pangalawa, ang driver daw niya ang bagman ni de Lima ng pera mula sa droga. Itinanggi ni de Lima ang akusasyon tungkol sa droga. Pero aminado siya na may kaunting katotohanan sa sinabi ni Duterte. May konting totoo dyan, pero karamihan ho dyan, exaggerations, distortions, and lies. And foremost of the lies, itong sinasabi na may nangungulekta para sa akin sa Bilibid. That is an absolute lie. I don't want to be publicly engaging na paisa-isa ko na mga i-explain yan, etc. But this one I can tell you, may some snippets of facts, snippets of truth, but the bulk of it are distortions, are exaggerations, and lies. Hindi na dinetalye pa ni de Lima kung alin sa mga sinabi ni Duterte ang totoo. Yet we do not say any complaint about it. Those money came readily from drugs. The intercept between Muntinlupa and the driver were far beyond making sure that somebody was involved. But in fairness, I would never say here that the driver gave the money to her. But by the looks of it, she has it. Ito namin dito sa Urbis, Tondo, Pangasinan ang sinasabing bahay ng driver ni Senator Laila de Lima na laman ngayon ng mga balita. Tao po! Maliban sa tahol ng mga aso, tahimik sa bahay ni Ronnie Palisok Dayan ang sinasabing driver ni Senator Laila de Lima. Kinumpirma ng kapitbahay na nagpakilalang tiyuhin ni Dayan na doon nga raw sa bungalow na kulay orange siya nakatira. Yung orange po, yun yung bahay niya. Yun ang pinagawa niya na alam ko. Sa di kalayuan, nakatayo ang isang puting bahay na lumabas sa mga report na umunoy kay Dayan daw. Pero ayon kay Lumibaw, hindi kay Dayan, kundi sa kapatid niyang si Almita Dayan Torreta ang bahay. Pero ito, maski tingnan yung mabuti yan, pangalan ng kapatid niya. Dahil engineer yung asawa ni Tulit. Gano'n na po sila katagal dyan nakatira? Matagal-tagal na eh. Ilang taon na po? Mga 4 na taon na siguro. Sa record ng Municipal Assessor's Office, kay Torreta nga nakapangalan ang puting bahay sa Barangay Galarin, Urbis, Tondo, Pangasinan. Ang orange na bahay naman, hindi pa raw napapartisyon ng lote na pag-aari rin daw ng pamilya ni Dayan. Sabi ng tiyuhin ni Dayan, 20 taon na raw ang bahay na puti pero bagong repair ngayon. Ang akusasyon ni Pangulong Duterte, karelasyon ni de Lima ang kanyang driver at yun daw ang kumukolekta ng pera para kay de Lima mula sa droga sa Bilibid. Pero ayon kay Mang Alfredo, malinis na pera ang pinagpatayo ng bahay. Ang tanong sa mga ulat, kung yung puting bahay raw ba ang sinasabi ni Duterte na iniregalo ni de Lima sa kanyang boyfriend gamit ang pera mula sa droga. Pero sabi ni de Lima, yung house, ma'am, kasi sila press ko. Hindi sa akin. sabi ni Lumibaw, maayos naman daw ang pagsasama ni Dayan at ng misis niya.
Tahimik naman po yung pagsasama ni Ronnie at saka ng misis niya. Oo, tahimik. Wala naman po silang Away. problema. Wala. Kapitbahay ko sila. Hindi raw nakikita ni Lumibaw si De Lima. Ayaw naman magpa-interview ng mga kapitbahay. Sarado rin ang barangay hall. Pati ang kapitan, wala raw sa kanyang bahay. Ayon sa bagong Chief of Police ng Urbis Tondo, madalang lang doon si Dayan. Minsan, andito lang yung madalang lang naman na pumunta si Ronnie dito. Nakikita namin minsan yung sasakyan niya. Pero hindi nagtatagal. Noong taong 2014, nasampahan ng reklamong grave threat at illegal discharge of firearms si Dayan matapos magwala umano sa house blessing ng isang kamag-anak. Nakainom daw noon si Dayan at nagpuputok pa ng baril. Kalaunan, na-dismiss din ang mga reklamo laban kay Dayan. Here is an immoral woman flaunting, well, of course, insofar as the wife of the driver was concerned, it's adultery. Here is a woman who funded the house of her lover. Ayan ang kapahirap dito. Namumulit ka posturing when you yourself has a very sordid personal and official life. How does one defend oneself when the attacker is immune from suit? Tao lamang din po ako na nasasaktan, natatakot, at nag-aalala rin para sa aking pamilya. Hintay-hintay lamang daw si De Lima dahil may ebidensya raw siya laban sa senadora. Dinadahan-dahan lamang daw muna niya si De Lima at kumanta pa nga ang Pangulo ng Killing Me Softly. Dagdag pa ng Pangulo, baka raw gamitin pa bilang testigo ang sinabi ni Duterte na driver-lover ng senadora. Tinanong ko kung para saan ba itong testigo na to, tugon ng Pangulo, sikreto muna. Ayaw din pagbigyan ng Pangulo ang hiling ni De Lima na kung sisirain raw ng Pangulo ang kanyang pangalan ay huwag idamay ang pamilya ng senadora. Si De Lima raw ang gumawa ng eskandalo. Hindi ba naniniwala ang Pangulo na sumobra siya nang ilandad niya ang umano'y relasyon ni De Lima at ng kanyang driver? Sabi pa ng Pangulo, wala na raw tsansang magkaayos pa sila. Matanda na nung SONA ay nagkamayan pa sina Pangulong Duterte at si Senadora De Lima bago magtalumpati ang Pangulo. Narito ang mga pahayag ni Pangulong Duterte. So you do have the goods on her? Yes, I have. I have already have. Pero Killing Me Softly. Very song. Sir, she was asking to give her a time to air her side, sir. Oh, she can have all the time in the world. Gusto ninyong malaman ko totoo yun, hindi siya, pumunta kayo sa Justice Department, pumunta kayo sa Human Rights, at i-validate ninyo. Marami akong gagamitin dyan.
Gagamitin ako ng preso, gagamitin ko yung lover niya na driver niya. At siya lang ang hindi nakaalam na alam ng buong bansang Pilipinas.